Yo, what's up mga bitin? Karon ang vlog karon magsimbang gabi meron para nami blessings. Sige, tara maglakar kami. Ari maglakar kami. Karon stress na. Lakar kami. So, punta tayo sa simbahan. Malapit na tayo sa simbahan. Doon namin sa simbahan, guys. Dito na, dito na bata. Yung small parula. Nandito tayo sa simbahan. Alam mo dito sa simbahan. Wala ka nagsugod man. Oh, kapit ang sugod ang simbahan. Oh, you what's up? Hi guys, here is picture sa mga tuming plaza ron. Hi guys. Yan, dito kami, tabok ngayon. Manay tao ng misa na. Ito kung gabi niya. Ito siya gabi na, dogie yung mata. Dito tayo sa plaza. Jaga diri. Dito tayo sa plaza, maraming tao yan. Picturean mo. Si okay.
So, makita na. Subscribe lang na. Subscribe lang mo, makita mo sa... Bata ka? Matry ka ba? Matry ka? Matry ka? Ano ba? Hey, bisaya, hey, muli bisaya.